Ito ho yung issue kahapon at binabantayan. Kung si Pangulong Duterte ba, dahil may nagsabi, sabi po nung Sabado, magpa-file ang Pangulong Duterte bilang Vice President, bilang running mate ni Senador Bongo sa pagkapangulo. Pero kahapon po, ang Pangulong Duterte ay nagparehistro bilang isang senador. So tatakbo po ang Pangulong Duterte na senador sa 2022 election. Kaya po, isasantabi raw muna ng Pangulo ang kanyang pagre-retiro sa politika. So balik muna siya bilang mambabatas. Naging mambabatas ng Pangulo, alam mo ba yan? Congressman siya dati. So balik ho siya ngayon sa pagiging mambabatas. So isinasantabi po muna ng Pangulo ang pagre-retiro sa politika. Alright. Ang tanong ngayon, ano o sino ang nagpabago sa isipan ng Pangulo para tumakbo sa Senado? Dahil sabi niya, ilang beses sinabi, pagod na siya at magre-retiro na. Pero I'm sure meron pong dahilan kung bakit tatakbong muli ang Pangulo. Maayong buntag, Secretary Martin Andanar, sir. Buntag, partner. Good morning. Good morning. Good afternoon. Kinig. Ang Pangulo, nag-file na pagkapangulo. Sabi mo na Sabado, Vice President. Anong nagpabago sa isip niya at senador na lang? At anong nagpabago sa isip niya? Di ba sabi niya, pagod na siya, magre-retiro na siya, uuwi na siya sa Davao. Ano kaya ang nag-trigger at mukhang tatakbo siya bilang senador, secretary? Ay, palagay ko naisip ni Presidente na meron pa siyang gasolina na naiwan sa tangke niya para makapagsilbi bilang isang public servant. Alam mo naman napakahaba na ng karanasan ni Presidente mula sa LGU, sa Kongreso, sa Malacanang. Kung dadalhin mo yan sa Senado, napakaswerte ng Senado at magkakaroon sila ng isang senador na dating presidente na makakapagdala ng wisdom na hindi pa naranasan, na wisdom na hindi pa nakukuha ng sino mga senador na meron dyan ngayon sa Senado dahil wala pa namang naging presidente dyan sa Senado. Parang yung mga panahon nila, parang mga Carlos P. Romulo. Yan, ganyan, sekretary, Talagang siguro higit pa kasi Pangulo si Presidente, Pangulo si lahat nasubukan niya Tigong, na. Lahat nasubukan, judiciary, legislative, executive, lahat na pinasok. Kaya pag siya nasa Senado, makakapaglikha siguro siya ng mga batas na dapat ay magawa at siya lang ang nakaka-realize na kailangan sapagkat siya lang ang nakaranas ng napakadaming posisyon sa Pilipinas, sa panggobyerno natin. At the same time, palagay ko naman mahalaga din kay Presidente ang relasyon nilang mag-ama. Dahil in the end, blood is thicker than water, ika nga, at ang pamilya ay napakahalaga sa isang tao. At the end of the day, kahit wala na yung politika na yan, ang maiiwan, ang matitira ay pamilya. So siguro, naisip siguro ni Presidente yon. Kaya ako'y natutuwa. Natutuwa ako para sa kanya, para sa kanyang pamilya. Dahil nanaig pa rin ng pag-ibig, pagmamahalan at ang kahalagahan ng pamilya. At yun ang relasyon ng mag-ama. So speaking of pamilya, hindi siya tumakbo. So what you're saying, Secretary, kaya hindi tumakbo na rin sa pagka-BP ang Pangulo dahil yung kanyang anak ay tumatakbong BP. Ang tanong ko ngayon, Sec, sino ngayon ang magiging BP ni Senator Christopher Bongo, Secretary? Magandang tanong yan. Alam mo, ayoko naman pangunahan si Senador Bongo dahil meron naman siyang sariling partido, yung PDDS. At si Mayor Inday, may sariling partido din, ang Lakas. Bagamat blanco pa lang ang Vice President ni Senador Bongo. So, ayoko siyang pangunahan. Pero kung tatanungin mo ako, bilang isang cabinet official ng Duterte administration, ay ako, ang busy ko si Mayor Inday Duterte. Natural na yun. Sapagkat kita naman natin yung kakayanan ng mayor. Kita rin naman natin na ang kanyang katapatan sa paninilbihan, yung kanilang biro mo, partner,
Pwede na maging presidente si Mayor Inday. Oo. Pero hindi. Nag-vice president muna siya. Hindi ko alam kung bakit. Siguro gusto niya pang magkaroon ng Pero mas ako, Sek, alam ko kung bakit. Kasi gusto bakit siya? siguro pag-aralan muna at kapain ng mayora. Ayaw niya naman lulundag siya sa pinakamataas na pwesto sa buong bansa. At pagkatapos baka mamaya maalangan siya. So, naintindihan ko na kailangan niyang tignan, kapain kung 'di ba? Parang tayo din, we testing the waters. Tignan mo, vice presidente ka, tinitignan mo, nandiyan ka sa likod at sa tabi ng pangulo, nakikita mo. Rather pag ikaw ang nandiyan, mahirap 'yon, 'di ba? So siguro yan ang pakiramdam niya. Kailangan niyang pag-aralan ng mabuti. Dito muna siya sa BP para pag siya ay tumakbo na sa pagka-presidente sa 2028, kayang-kaya niya na. Napakagandang dahilan niya. Napakagandang karakter ng isang politiko, yung hindi nagmamadali. Exactly. Yung magbibiti muna para masubukan kung ano yung mga dapat na malaman, matutunan, para kung panahon na niya, ay wala na yung learning curve, ika nga, di ba? Kasi di naman biro maging presidente. Exactly. Kailangan talagang hinubog ka, hinugis ka ng panahon. Right. So, dapat ganun di ba? Secretary, matanong ko lamang, paring BP ni Senador Bongo ay si Mayor Inday, kung papayag, di ba? Dapat kausapin niya mo na, Mayor Inday, gusto mo ba maging BP ko na? I understand what you're saying na common candidate, di ba? May ganun Hindi, pare. Or guest candidate. Linawin ko, partner, yan ay ganang akin lamang. Sa iyo pala yun. Ayaw kong pangunahan si Senador Bongo. At saka si Mayora Sara. Ayaw kong pangunahan. Basta ako, Duterte ako, Duterte. Duterte yung aking vice president. Duterte din yung aking senador. Ganun lang simple. Kung ako yon. Pero hindi naman mahalaga opinion ko. Ang mahalaga opinion ni Senador Bongo at ni Presidente, diba? Babang sabi, sino nagsabi niya? Si Secretary Martin Andanar, narinig namin sa tutok Erwin Tulfo. Patay na naman tayo dyan. Tayo magkakaletse-letse. Secretary Martin Andanar, sir, maraming salamat, sir, sa panahon na binigay niyo sa amin. Thank you. Of course, partner. Ikaw pa. Salamat din. Thank you po. Thank you. Nasa linya na rin po ng aming telepono si Attorney Ed Chico ng isa pong political analyst. Magandang umaga, Attorney Ed. Magandang umaga rin naman, Sir Erwin, at sa inyong mga tagapakinig. Attorney, comment, reaksyon. Tatakbo ang Pangulong Duterte bilang senador, kailangan pa ba siyang patunayan or may sinasabi ni Secretary Martin Andanar, may mga gusto niya pang makatulong sa paggagawa ng batas sa ating bansa. Ano hong analysis niyo rito, sir? Well, unang-una sa lahat, karapatan ng Pangulo na tumakbo bilang senador kasi hindi yan pinagbabawal ng saligang batas. Alright. So that should be clarified. Pangalawa, ngayon, tumatakbo ba siya dahil gusto niyang proteksyonan yung kanyang sarili dahil sa parating na inaasahan natin na investigasyon ng ICC or ng International Criminal Court? Sa tingin ko, ito yung pinipedal na narrative laban sa kanyang pagtakbo. Pero sa tingin ko, hindi ito ang dahilan kung bakit siya tatakbo. Bakit kamo? Kasi yung investigasyon ng ICC at ang pakikipag-cooperate dito, depende kung sino man ang halong Pangulo. Di ba? Kasi siya ang magdidikte kung hahayaan niya ba na mag-investigate ng ICC, makikipag-cooperate ba or hindi. So manalo man si Pangulong Duterte na senador, walang bilang yan patungkol din sa investigasyon. So dapat linawin natin yan. Pangatlo, yung kanyang desisyon na pagtakbo, we can only speculate. On the one hand, pwede natin sabihin na maaring makakatulong pa siya, ipagpapatuloy niya yung kanyang nasimulan, kasi ito naman ay legislature. So kung may mga batas na gusto niyang maipasa, maaari niyang gamitin ito para maisulong niya yung sa tingin niya ay karapat-dapat. Ngayon, pangalawa, ito speculation ko din uli. Kasi alam mo, Sir Erwin, matagal akong nagtrabaho. Working student ako, ang nagpaaral sa akin si Senator Miriam Defensor Santiago. Sakto. And naalala ko, sir, nung may sakit siya, patuloy pa rin siya tumatakbo because that is the very thing that gives her energy and the will to go on. Alam mo, pag politiko ka for so long,
minsan mas kapakipakinabang yung buhay mo kung magpapatuloy ka rito eh. Kasi pag nag-retire ka na, lalo ka nangihina eh. Medyo hindi na rin naman mga bata ang Pangulo. At syempre, yung pagre-retiro para sa kanya, sa tingin niya, wala na siyang gagawin eh. So I think it would be worth his while if he will continue serving. At yan siguro yung isang dahilan kung bakit siya tumakbo sa tingin ko. Ngayon pangatlo, ngayon ang tanong bakit hindi naman siya tumakbo bilang vice-presidente? Kagaya ng madalas kong nasabi sa ibang interview, sa tingin ko knee-jerk reaction lang yung nangyari sa kanya noong Sabado. Kasi syempre nabigla siya tumakbo yung kanyang anak at hindi sa ilalim ng partido niya na gusto niya sana ay doon magmiyembro si Inday Sara. So it was a knee-jerk reaction pero kagaya ng nasabi ko noon pa man, sa tingin ko hindi niya gagawin yun kasi hindi naman tama na maglalaban ng ama at anak at hindi gagawin ni Pangulong Duterte yun. At pangalawa, kung gagawin niya yun, masasayang lamang yung boto, hindi ba? Kasi maghahati lang sila. So it makes better sense if the President would seek the Senate position instead. Attorney Ed Chico, political analyst. Sir, maraming salamat. Wag po kayo manawa sa amin, sa attorney. Maraming salamat din po, Sir Thank you Erwin. po. At again, sa inyong mga tagapakinig. Good morning po, good morning.